can hear me loud and clear. Be sure you have the necessary things for our lesson today, such as your learning activity sheets, your pen and paper. I repeat, you must have your learning activity sheets, your pen and paper. If you have questions regarding our lessons today, just drop your message on the comment section if you are watching Facebook Live. Okay, are you ready now, children? Great! Be prepared as we are about to start our lesson on writing news based on given facts. Okay, for today, we have the following specific objectives. Number 1, identify the structure of news. Number 2, write news based on the given facts. Okay, so before we proceed with our lesson today, let us have a recall of our definition of news. News is an oral or written report of timely and important events to inform people on what is going on in the surroundings. Likewise, let us also recall some important notes on news, the lesson you discussed previously with Seth Edmar Tagudin. Okay, are you ready, children? I have prepared 4 items for you to answer. Are you ready? Okay, here is the direction. Identify the parts of news being described. Choose answer from the box. These are the choices. Letter A, facts. Letter B, headline. Letter C, body. Letter D, lead. Okay, first question. This refers to the title of the news. What is it? Okay, what is your answer, children? Okay, if you answered B, then you got it right. Okay, let's move on to number 2. Blank are the bases of news. They provide answers to 5 WH and 1 question. What is your answer, children? Okay, the answer is letter A. Did you get it, children? Very good. Okay, let's move on to number 3. Blank is the part of news which consists of several paragraphs that give details to support an information stated in the lead. What is your answer, children? Okay, if you answered C, then you got it right. Okay, let's move on to the last item. And this time, the question is, blank is the summary of the news. It answers most of the WH question. What is it? Okay, if you answered D, you are very good. Okay, did you get all the correct answers, children? Very good. I'm glad that you still remember your lesson with Sir Edmar. I hope this time you will also get good scores in our lesson today because this is the continuation of that lesson. Get ready for another exciting journey for this hour. Okay, so let me repeat, children. Our lesson today is to write news based on given facts. Okay, perhaps you will ask how to write a news. Okay, I will guide you how to do it. Okay, number 1. In writing news, we need to know the guidelines in writing it. Number 2, we must know also the structure of a news. And number 3, we need to know the steps in writing a news. Okay, let us begin with the discussion on the first item, the guidelines in writing news. When we write news, we need to collect information or facts. And these informations will be your basis in writing your news. Second guideline, we need to be objective.
Do not include your personal beliefs and opinions. And you need to stay focused on the facts. You have to set aside your views towards the facts. And number 4, you need to arrange the facts from the most important to the least important facts. And then, with these facts, if the facts simple and brief, go straight to the point. After writing your news, you have to give an appropriate title or headline. Okay, you have to remember these guidelines, children, because this will help you write a good news report. Do you have any questions regarding the guidelines given to you a while ago? Okay, if you have no question, then let's move on to the structure of news. News follows the structure of an inverted pyramid. I repeat, news follows the structure of an inverted pyramid. This means that the facts are arranged according to their order of importance. Okay, in connection with this, I have a figure showing the structure of news in an inverted pyramid. Okay, as you can see, inverted pyramid, on top of it is a line. That line is for the headline or title. On the first part of your inverted pyramid is the lead. And this is your first paragraph. Your first paragraph includes the most important facts of the news, which consists of what. This means what event took place, who were the persons involved in the event, and where did the event happen, and when did it happen. After your lead comes your second, third, fourth, and other succeeding paragraph. In these paragraphs, you have to give the details or the facts which you are going to arrange from the most important facts to the least important facts. In short, you have to arrange them according to their importance. Now that you know the structure of news, our next focus is on writing news. This time, here are the 4 easy steps for you to follow. Number 1, study the facts. Number 2, get the most important facts and compose your lead. And then, write the body of the news. After writing the body of the news, make a title or headline. So these simple steps will guide you as you write your news later. Okay, so do you have any questions about the steps, children? This time, let us focus on each part of the news. How are you going to construct each part? Okay, let us start with the writing of the lead. In writing news, we begin with the writing of lead. Okay, to make your lead, this is what you are going to do. Number 1, compose one sentence containing the facts such as the what or what event took place, who were involved in the event, where did it happen, and when did it happen. Those are the informations that you will include in your lead. After your lead, you go now to your body of the news. Okay, how to make the body of the news? So start the body of the news in the second paragraph. And you continue it in the other succeeding paragraph. And what are you going to include in each paragraph? In each paragraph, you give details to support your facts stated in your lead. And your details may include the following: reason why the event happened, how the event happened, and other additional details of the event. Okay, so we are done with our first step.
the lead. We are done with the body. Now, let us move on to the headline. Okay. So, since headline is your title, so to make the title, this is what you are going to do. Number 1, read the lead of the news in the first paragraph. Then, get the most important facts or the most unusual facts from the lead. And when you write your lead, you need to use few and specific words. Okay, so those are the things that you will do when you write your lead, your headline, and as well as the body of the news. So, now that we finished these 3 parts of the news, it's time to read a whole news report. Okay, by the way, do you have any question regarding the 3 parts? The way how to write the 3 parts of the news, children? Okay, so let's move on. This time, I'll give you example of a whole news report. Okay. The title of the news is MES Joins Online OK sa DEPED Celebration. Motrico Elementary School pupils and teachers join the online OK sa DEPED celebration on April 26 to 30, Monday to Friday, in their respective homes. The virtual activities of the week-long celebration include proper hand washing, toothbrushing, and showing gesture of OK sa DepEd. The highlights of the celebration include drawing and coloring for kindergarten to grade 3 pupils, poster making and slogan making for grade 4 to grade 6 learners. The celebration aims to promote holistic school health and nutrition program to all learners and DepEd personnel towards healthier behaviors and better learning outcomes. Okay, did you read with me, children? I hope so. Okay, since we finished reading the news, did you observe the inverted pyramid structure of the news we have just read? Great job. Now, it's time to practice. I have prepared activity for you. So, this is the activity. Okay, read with me, children, as I read the activity. Summer is the title of the activity or the news that you're going to answer is Summer Sports Clinic opens. A summer sports clinic opens its training to. Children, take note of the clue for the answer. So, training to, the clue word, who. At Motrico Elementary School, in. Your clue word there is where. And on, the clue word for the next answer is when. The activity aims to. You need to give the reason why. And then, participants to this activity are encouraged to blank. Your clue word for this is how. In basketball, volleyball, and badminton. Okay. So, did you get the clues, children? You have to take note of these clues. Number 1, who. Number 2, where. And number 3, when. Number 4 is why. And 5, how. Okay. So, I will give you 10 seconds to answer these, children. You have, for you to guide in answers, let us read the facts one by one. These are the facts where you will get the answer.
Activity 1 facts, these are the following. Summer sports clinic opens, pupils ages 9 to 12, Monday, May 3, 2021, school covered court to engage in sports and to develop their skills in sports. Then, learners attend a week-long training in different sports like basketball, volleyball, and badminton. Okay, so did you finish answering, children? All right. So let us see your answer. Okay. Let us check. Here is your answer key. So the answer in number 1 is answering who. So the who refers to the pupils ages 9 to 12. Did you get it, children? Okay, very good. And number 2, this is asking where. So the answer is in school covered court. And number 3, the answer is when, May 3, 2021, Monday at 9 a.m. And number 4, this answers why, to engage learners in sports and develop their sports skills. And number 5, attend a week-long training. Okay, so how was your score, children? How many got perfect score? Good. If you scored 5, you are excellent. If you scored 3 and 4, you are good. If you scored 1 and 2, it's okay because you can still make it perfect as you do a lot of practice. Okay. So this time, let's move on to our second activity. I'm sure you are also excited to answer the second activity. This time, this is, in the second activity, you're going to arrange the facts in a news report. Let us read the direction. Below are jumbled parts of a news. Arrange them to make a good news report. Write number 1 for the first part. Write number 2 for the second part. And 3 for the third part. And so on. Okay. To guide you in answering this, let us read the facts from letter A and other numbers. Okay. Letter A virtual Earth Day celebration was held at Rizal Elementary School, RES, on May 3 to 5, 2021. Letter B, pupils, parents, and teachers of Rizal Elementary School joined the celebration in their homes. Next, the celebration aims to continue promoting the environmental awareness and take care of his planet. Okay, letter D, to a virtual Earth Day celebration. Okay, so letter E, activities included were picking up of trash or garbage, planting trees, cleaning backyards, reusing and reducing, as well as recycling garbage. Okay, so for this activity, children, I will give you another 10 seconds. Okay, so is the instruction clear, children? Okay, so if you have no more question, then start the activity to now. Your time is 10 seconds. Okay. Okay, time is up, children. Let's find out if you get the correct arrangement of the facts in the news story. Let's read your answer one by one.
Okay, letter A. So what answer did you give for this item? What's your answer, children? Okay, the answer is 2. Did you get it? Very good. Let's move on to the next one. Okay, what is your answer for this item? The answer is 3. Did you get it? Nice. Okay, next one. What is your answer for this item? If you answered If you answered 4, then you are correct. And the next one, what is your answer for this item? If you answered 1, you are correct. Okay, and the last item, item E, the answer for this is number 5. Okay, did you get all the correct answers, children? Nice. This time, let us see if you are very sure with your answer. The answer key are for letter A, 2. For letter B, 3. For letter C, 4. Letter D, 1. Letter E, 5. Okay, did you get all the correct answers? Nice. Okay, how is your score? If you get 5, excellent. If you get 3 and 4, good. If you get 1 and 2, okay. But you can still make it. Don't be sad. Do a lot of practice. Okay, children. Since we finished answering the 2 activities for your post-listening activity, I prepared another fun-filled activity that you are going to answer. Okay, let me read the direction. Read the facts in the box. Write notes based on the given facts. I repeat, read the facts in the box. Write notes based on the given facts. Okay, here are the here is the list of facts. Okay, so those are the facts or the information that you are going to use for your post-listening activity. Okay, so do you have any questions on the post-listening activity, children? Okay, you may now raise your question. If you have no question, start working on it now. Before we finally end, let's have a recap of our discussion. Remember that news follows the structure of an inverted pyramid. And you need to be reminded of the guidelines. Number 1, collect the information or facts. Be objective. Do not include your personal beliefs and opinions. Stay focused on the facts. Set aside your personal views and then arrange your facts according to the most important to the least important ones. And then keep your facts simple and brief. Go straight to the point. Give an appropriate title. Okay, our lesson in English 4 has just ended. You may now start working on your activity sheets. If you find it hard, ask help from your family members or from your teacher advisor. It was really fun learning with you, children. Before I end, take this saying from Lillian Chu. It goes like this. Those who succeed never stop studying and learning. So once again, you are tuning in Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. On Facebook Live and Converts Cable Channel 100. I am your teacher broadcaster in English 4, Lucia Eldanao, saying thank you and God bless you.
Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 sa Converge Cable Channel 100. Tabayang mapapakinggan sa 8 to 8 AM DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw! Naririto na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Kumusta na kayo, maginigiliw kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Panibagong araw, panibagong kaalaman ang inyong matututunan. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Ginang Remedios P. Aquino, upang ipagpatuloy ang nilalaman ng ating aralin na mga gawain at epekto ng gawaing pansibiko. Mga bata, siguraduhin ninyong nasa lugar kayo na komportable at maayos na maririnig ang ating broadcast. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong mga module sa Araling Panlipunan para sa ika-6 na linggo, ika-4 na markahan, at ihanda rin ang inyong ballpen at papel upang maitala ang mga mahalagang impormasyon na mababanggit. Noong nakaraang aralin, tinalakay natin ang mga iba't ibang uri ng gawaing pansibiko. Mga bata, natatandaan pa ba ninyo mga ito? Upang lalo ninyong matandaan ang mga gawaing lumilinang sa kagalingang pansibiko, ay muli kong babanggitin ang mga ito. Halina't sabayan ninyo ako. Ang magalang na ng po at opo sa tuwing nakikipag-usap sa mga matatanda. Dahil ito ay nagpapakita ng magandang asal ng batang katulad ninyo. Pangalawa, paggabay sa paglalakad sa mga may kapansanan tulad ng pilay, lumpo, at bulag. Maging ang mga matatanda lalo na sa pagtawid sa tamang tawiran. Pangatlo, pagtulong sa paglilinis ng kapaligiran at maging sa pagtatanim ng halaman at punong kahoy. Ginagawa natin ito upang makatulong sa paglinang ng kalikasan. Pang-apat, pagtangkilik sa mga produkto ng inyong komunidad at ng ating bansa. Ang pagtangkilik sa sarili nating gawa ay nakakatulong sa paglago ng ating ekonomiya. Panglima, pagsunod sa mga batas ng inyong munisipyo at maging sa ating bansa. Napakahalaga ang gawain ito, lalong-lalo na sa sitwasyon natin ngayon. Pang-anim, ang pagtulong sa mga pagtatanghal na pampubliko. Mayroon ding 2 gawaing pansibiko na ginagampanan bilang grupo o bilang kasapi ng isang organisasyon. Ito ay ang samahan ng kabataan para sa kapakanan ng mga hayop at kalikasan. Ang pangalawa ay ang samahan sa kapakanan ng mga katutubong Pilipino. Sa pagpapatuloy ng ating aralin, ating alamin ang epekto ng gawaing pansibiko sa bansa. Ano-ano nga ba ang mga magandang epekto ng gawaing pansibiko sa pag-unlad ng bansa? Maaring malawak ang sakop at pangmatagalan ang gawaing pansibiko dahil sa epekto na mayroon ito sa isang
tao o pamayanan. Natatamasa ang epekto nito ng panghabang buhay dahil nabibigyang solusyon ang mga suliraning panlipunan tulad ng kamangmangan at kahirapan. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang mga programa at proyekto sa literacy at mga proyektong may kinalaman sa pampalakasan gaya ng pagbuo ng mga liga, pagtuturo ng sports, at pagbibigay ng pasilidad. Gayun din, maaring bumuo ng mga kooperatiba, sumali sa paggawa ng mga lokal na produkto o magtinda ng mga ito. Sa kabuuan, maaring tingnan sa dalawang muka ang naidudulot ng gawaing pangsibiko. Unang mukha, ang pagbibigay ng kagyat na lunas o solusyon o ang panandaliang epekto. Halimbawa nito, una, mga gawaing nagbibigay ng kagyat na lunas o solusyon sa problema. Halimbawa, ang pagbibigay ng hanap buhay sa mga kabataan natin na walang trabaho o nawalan ng trabaho. Pangalawa, magiging mabilis ang proseso ng pag-abot na lunas sa mga nasalanta ng kalamidad. May mga kawani ng gobyerno na inaatasan para sa mga gawain ito, kagaya ng DOH o ang Department of Health at maging ang Red Cross at iba pa. Sila ang namamahala para mapabilis ang paghatid ng kailangang gamot para sa mga nasalanta. Pangatlo, pagsagip ng buhay kapag may aksidente. Diba? Napapanood naman ninyo sa TV kung panahon ng kalamidad gaya ng lindol, baha, sunog at bagyo, kadalasan ay mga pulis, bumbero, marines at ang mga nasa hanay ng NDRRMC. Sila ang mga pangunahing tumutulong sa pagsagip sa mga tao. Ang pang-apat, pagbibigay ng agarang lunas sa mga nakakaranas ng gutom. Ang pangalawang mukha o ang pangmatagalang epekto naman ay una, pagtuturo ng iba't ibang uri ng sports sa mga kabataan. Bakit kaya mahalaga ang sports? Mahalaga ito dahil ito ay isang paraan para maging abala at makaiwas sa anumang bisyo. Kaya ang mga barangay ay bumubuo ng liga para sa mga kabataan. Mga programa at proyektong literacy. May mga programang binubuo para sa mga out of school youth o mga batang hindi nag-aaral dahil sa kahirapan, kagaya ng ALS o Alternative Learning System. At ang pagbibigay ng scholarship para sa mga batang walang kakayahang pag-aralin ng mga magulang sa mas mataas na edukasyon. Ikatlo, pagbibigay ng pasilidad o kagamitan, kagaya ng pagpapatayo ng iba't ibang gusali. Halimbawa ay ang mga silid-aralan, health center, at iba pa. Ika-apat, pagbibigay ng kabuhayan. Halimbawa nito ay ang pagbuo ng kooperatiba. Ang layunin ay matulungan ang mga maliliit na namumuhunan o negosyante. Panglima, mga proyektong may kinalaman sa pampalakasan gaya ng pagbuo ng mga liga. Sa pagpapatuloy ng ating aralin, lagi ninyong tandaan mga bata na may dalawang mukha ng kabutihang na idudulot o epekto ng mga gawaing pansibiko. Una, ang pagbibigay ng kagyat
na pagtugon o mabilisang lunas. Dahil sa mga mamayang nagpupusang loob na tumugon sa panahon ng kagipitan. Nagiging mabilis ang proseso ng pag-abot ng tulong kagaya ng nasalanta ng kalamidad, pagsagip ng buhay kung may aksidente, at pagbibigay ng agarang lunas sa mga nakakaranas ng gutom at sakit. At ang pangalawa ay ang pangmatagalang epekto. May mga programang sinasalihan lalo na ng matatanda tulad ng pagbibigay ng libreng pag-aaral sa mga kabataan, programang pang-literacy sa mga hindi nakapag-aaral at pangkabuhayan para sa grupong etniko. Nangyayari ito sa mahabang panahon kung saan ang resultang matatamasa ay panghabang buhay. Malinaw ba mga bata? Naintindihan ba ninyo ang ating aralin? Mahusay kung ganon. Kung ganon, tara na at subukin ang talas na inyong pag-iisip sa pagsagot ng mga gawain. Para sa gawain A, suriin kung anong uri ng epekto mayroon ang mga sumusunod na gawain. Isulat ang pangmatagalan o panandalian sa sagutang papel. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo para sagutin ito. Para sa unang bilang, pagtulong at pagbibigay ng agarang lunas sa mga may sakit na kababayan. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay panandalian. Tama ba ang inyong sagot mga bata? Para sa ikalawang bilang, pagbibigay ng libreng pag-aaral sa mga kabataan. Pagbibigay ng libreng pag-aaral para sa mga kabataan. Mahusay kung ang sagot mo ay pangmatagalan. Pangatlong bilang, pagtatayo ng kooperatiba para sa maliliit na namumuhunan o negosyante sa barangay. Ang tamang sagot ay pangmatagalan. Magaling. Pang-apat na bilang, paglalagay ng maliliit na watawat ng Pilipinas para sa pagdiriwang ng Pambansang Araw ng Kalayaan. Kung ang sagot mo ay panandalian, tumpak ang iyong sagot. Kalimang bilang, pagtatanim ng mga puno kapalit ng pinutol na puno sa kagubatan. Pangmatagalan ba ang iyong sagot? Mahusay dahil tama ka. Ipagpatuloy natin ang pagsasanay sa gawain B. Suriin ang mga sumusunod sa sitwasyon. Piliin ang mabuting epekto sa bansa ng mga gawaing lumilinang sa kagalingang pansibiko mula sa pagpipilian na nasa kahon sa ibaba. Piliin lamang ang tamang sagot. Narito ang mga pagpipilian. A. Pipigil sa tubig kapag umuulan ng malakas at maiwasan ang pagbaha. Letter B. Mapapanatiling malinis ang ilog at mga bahaging tubig. Letter C. Magiging malinis ang lugar at mababawasan ang basura. Letter D. Madaragdagan ng bagong kasanayan para makatulong sa paghahanap buhay. At letter E. Matutong bumasa at sumulat ang mga katutubo. Para sa unang sitwasyon,
Paghihiwalay ng mga basura sa inyong lugar. Uulitin ko, paghihiwalay ng mga basura sa inyong bahay. Kung ang sagot mo ay titiksi, tama ka. Kalawang bilang, pagtatanim ng mga puno kapalit ng mga pinutol. Pagtatanim ng puno kapalit ng mga pinutol. Ang tumpak na sagot ay titik A. Pangatlong bilang, pagtuturong bumasa at sumulat sa mga katutubo sa inyong pamayanan. Pagtuturong bumasa at sumulat ng mga katutubo sa inyong pamayanan. Titik iba ang sagot ninyo? Ang husay nyo talaga dahil tama ang sagot ninyo. Pang-apat, pangangalaga sa mga ilog at bahaging tubig sa inyong lugar. Pangangalaga sa mga ilog at bahaging tubig sa inyong lugar. Ang tamang sagot ay titik B. Panglimang bilang, pagtuturo ng bagong kasanayan sa pananahi para sa kababaihan. Pagtuturo ng bagong kasanayan sa pananahi para sa kababaihan. Magaling kung ang inyong sagot ay titik D. Wow! Ang galing-galing mga bata. Bilib naman ako sa inyo dahil madali ninyong naintindihan ang ating aralin. Tunay na kayo ay mga TarlakHenyo. Para sa inyong karagdagang gawain, gumawa ng maikling tula tungkol sa mabuting epekto ng gawaing pansibiko. O hayan, tapos ng ating aralin sa araw na ito. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan. Abangan ninyo ang ating susunod na aralin dahil tiyak marami na naman kayong matututunan. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Ginang Remedios P. Aquino, nagsasabing, ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, kakalikasan, at makabansa. Hanggang sa muli. Emergency use authorization. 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 Noong December 1, 2020, pinirmahan ni Pangulong Duterte ang Executive Order 121 na nagpapahintulot sa Director General ng Food and Drug Administration na magbigay ng Emergency Use Authorization o EUA. Ang EUA ay isang paraan para magkaroon tayo ng access sa mga bakuna at mabigyan ng proteksyon ang lahat ng mga Pilipino laban sa COVID-19 virus. Kabilang sa mga kondisyon bago mabigyan ng EUA ang isang vaccine manufacturer, una, dapat may mga katibayang maipresenta at mga data mula sa mga clinical trial at pagsusuri.
Pangalawa, kapag ang potensyal ng mga benepisyo ng produkto ay mas matimbang kaysa sa mga potensyal na panganib na dala nito. At pangatlo, kapag walang sapat, aprobado at alternatibong produkto para sa pagdiagnose o paggamot ng COVID-19. Yung pong EUA, yun yung tinatawag nating Emergency Use Authorization. Ibig po sabihin, yung mga bakuna na dinedevelop ngayon ng mga malalaking kumpanya at para po sa COVID-19, kahit hindi pa po nakukomplete lahat ng kanyang mga pag-aaral at yung mga phase 3 trial niya, papayagan na natin kung gamitin dito sa Pilipinas. Hindi po pwede kasi gamitin sa Pilipinas sa isang bakuna kung hindi ito rehistado sa FDA o ngayong may pandemic kung wala siyang emergency use authorization. Ano ang prosesong pinagdadaanan bago makapagbigay ng EUA sa isang vaccine manufacturer? So bago po, pag nag-apply dito sa atin ang isang bakuna ng emergency use authorization, yun pong kanyang application, marami pong mga dokumentong kasama yun. Unang-una yung pong quality ng produkto, chinecheck po yan ng mga regulator natin dito sa FDA. May isa pong grupo, titingnan kung yung bakunang yan ay safe pa, kung yan ba ay stable pag dumating dito sa Pilipinas, kung ang pag-manufacture po ba niyan ay sigurado tayo na puro, malinis at saka talagang laging maganda ang produkto na ilalabas ng factory na yan. Pangalawa, may mga expert po tayo ng mga doktor. Expert po sila sa mga sakit na infectious, mga expert sa bakuna, mga epidemiologist. Titingnan man nila yung kanilang safety at saka efficacy. So titingnan nila kung sa datos na ipinakita ay malalaman natin na safe ang isang bakuna at wala po siyang mga grabe na side effect. Titingnan nila yung efficacy, kung gaano ka-effective po ito sa pag-prevent ng COVID-19 kung sakaling itrop sa atin. So pagkatapos pong i-evaluate ito ng dalawang grupo natin na yon, magbibigay po sila ng recommendation sa akin at magdidesisyon po tayo kung bibigyan natin ng EUA o hindi. Ano ang prosesong pinagdadaanan bago makapagbigay ng EUA sa isang vaccine manufacturer? Ibig sabihin ba nito ay hindi lahat ng vaccine manufacturers ay pwedeng mag-apply? Well, unang-una, kailangan yung vaccine na yun ay nakatapos na ng phase 1 and phase 2 trial. Ibig sabihin, nasubok na yung kanyang safety sa mga malulusog na individual at in a few hundred. Pagkatapos, kailangan nandun siya sa kalagitnaan ng kanyang phase 3 trial at the very least. Ngayon, kapag nakita naman nila na meron na silang ganang datos at kaya nilang i-prove ang safety at saka efficacy ng kanilang bakuna, maaari na silang mag-apply ng emergency use authorization. Pero importante rin na ma-prove nila sa amin sa FDA na sila ay merong tinatawag na good manufacturing practice. May mga limitasyon din ang mga vaccine manufacturers kapag nabigyan na sila ng EUA. Alam niyo bang hindi pwedeng ibenta for commercial use ang bakuna kapag may EUA na ito? Wala namang limit. Lahat po na mag-a-apply ay evaluate natin. At basta pumasa po siya dun sa ating panuntunan, sa standards natin, at lahat ng requirements po ng mga dokumento naman to show na good quality yung produkto at ang pag-manufacture nito, ay bibigyan naman po natin ng EUA. Unang-una, maaari lamang nila itong ibenta sa pamahalaan. Dahil hindi naman ito marketing authorization, hindi siya pwedeng commercially ibenta halimbawa sa mga clinic, sa mga pharmacy, dahil nga hindi pa kompleto ang development ng mga bakuna ito. Pangalawa, kailangan babantayan natin ng husto yung ating mga nabakunahan. Very strict ang ating monitoring and surveillance. Kasi nga ito ay bagong bakuna pa, it is still under development, at kailangan malaman natin kung may mga side effects pa na hindi natin nakikita or kung may mga adverse events na related sa vaccine. Matapos ang pagbabakuna, ipagpapatuloy ng mga eksperto ang pagsasagawa ng surveillance sa mga nabakunahan bilang bahagi ng tuloy-tuloy na pag-aaral sa mga bakuna kontra COVID-19, lalo na sa mga long-term effects nito. So pagkatapos nating mabakunahan, oobserbahan tayo doon sa lugar kung saan tayo pinagbakunahan, at kung meron tayong may naramdaman o may nakita, i-report po yun diretso agad sa DOH at sa FDA. Pero tandaan, ang EUA ay hindi pang matagalan at mayroon lamang itong 1 taong validity. 1 year ang validity ng EUA, pero syempre mare-revoke yun kung halimbawa makakita tayo ng problema doon sa bakuna, magkaroon tayo ng safety concerns. Kapag siya ay nagparehistro na ng full licensing talaga, mare-revoke na rin yung EUA. Pag nawala na yung pandemic, then na-phase out din ang mga EUA.
Matapos mabigyan ng EUA, maituturing na bang safe at effective ang isang bakuna? So, inaaral po natin ng gusto lahat ng datos na available tungkol sa isang bakuna para sigurado tayo na safe siya o ligtas siya at maganda yung kanyang efficacy. Sa ngayon, ginagamit natin sila kasi alam natin na at this time na capable sila of preventing na magkakasakit tayo at saka yung short term na safety profile niya ay maganda. Talagang kami po sa pamahalaan sinisigurado naman namin at ginagawa namin yung trabaho to make sure na ang magagamit natin na bakuna ay safe at mataas po ang efficacy. Ibig sabihin makakatulong po ito sa atin para labanan ang COVID-19 at nang matapos na ang pandemic na ito. Lahat ng available na COVID-19 vaccine sa bansa ay FDA approved. Ano pa ang hinihintay nyo? Kaya magpabakuna na kung pagkakataon mo na. At yung pagbabakuna, tulong natin yan sa sarili natin, sa pamilya natin, at saka sa buong Pilipinas. Wag po sana natin gawing choice na hindi magpabakuna. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo!
masayang araw ng Huwebes sa inyo mga minamahal naming mga magulang at mag-aaral sa ika-4 na baitang. Halina at matuto sa ating Aral TarlakHenyo, hatid sa inyo ng Radyo DCTC 828 at sabayang mapapanood sa RTV Channel 26, Converge Channel 100 at sa ating Facebook Live. Ako po ang inyong teacher broadcaster, Margie Sikita, sumasahim papawid mula dito sa Mayantok District, na naghahatid sa inyo ng bago at makabuluhang kaalaman sa EPP, Information, Communication, Technology, and Entrepreneurship sa Grade 4. Handa na ba kayo sa ating talakayang aralin ngayong umaga, mga bata? Magaling! Halina at tayo ng mag-aral. Makinig ng mabuti sa ating aralin ngayong umaga, ihanda ang sarili at maging komportable sa inyong panonood at pakikinig. Sa lahat ng nanonood sa ating FB Live, maaari ninyong isulat ang inyong mga katanungan at sagot sa ating comment box na makikita sa inyong screen. Sa papel naman, kung kayo ay nanonood sa inyong telebisyon o nakikinig sa inyong mga radyo. Sa mga magulang, pakigabayan po natin ang ating mga anak sa kanilang aralin ngayong umaga. Bago natin simulan, nais kong magbalik tanaw tayo sa ating nakaraang aralin. Handa na ba kayo sa ating nakaraang leksyon? Magaling! Ano ang dalawang uri ng files, mga bata? Ang dalawang uri ng files ang soft copy at hard copy. Magaling! Ano naman ang mga halimbawa ng storage devices? CD-ROM, DVD-ROM, flash drives. Tama, mga bata. Ang computer file system ay ang pagsasaayos ng files at datos sa computer sa paraan na madali itong mahanap at ma-access. Ang CD-ROM, DVD-ROM, flash drives at iba pa ay mga storage devices o imbakan na maaaring gamitin upang maingatan ang kopya ng mga files. Magaling! Natutuwa ako dahil tandang-tanda pa ninyo ang ating nakaraang aralin. Tiyak kong handang-handa na kayo sa ating bagong aralin. Bago natin simulan ang ating bagong aralin, pakinggan ninyo at aking babasahin ang usapan o dialogo ng mag-inang Laura at Paulo. Isang araw ng Sabado, habang nasa sala ay nag-uusap ang mag-ina na si Nanay Laura at ang kanyang anak na si Paulo. Nay, may takdang aralin po kami sa araling panlipunan. Ano naman ang takdang aralin mo, anak? Ang takdang aralin namin ay magsaliksik po kami tungkol sa Rehiyon 5, wika, kasuotan, mga magagandang lugar na kadalasang dinarayo ng mga turista at mga pagkaing ipinagmamalaki dito. Nagpunta ka na ba sa silid-aklatan ninyo upang humiram ng aklat? Opo, Nay. Kahapon po ng tanghali ay bumisita na ako sa silid-aklatan at humanap po ako ng aklat tungkol sa Rehiyon 5. Ngunit, limitadong impormasyon lang po ang aking nakuha at wala pong mga larawan ng magandang lugar na dinarayo ng mga turista. Bukod sa mga aklat sa silid-aklatan, saan ka pa maaaring makakuha ng impormasyon tungkol dito? Ang sabi po ng guro namin sa ICT, maaari kaming magsaliksik gamit ang internet.
Nasaan nga po pala si Ate Sonia? Pumunta siya sa malapit na computer shop diyan sa ating bayan. Nay, alam ko na po, kailangan kong magpasama kay Ate Sonia upang magsaliksik gamit ang internet. Sabihin mo lang kung kailan upang masamahan ka ng ate mo. Magpapaturo na rin po ako, Nay, kay ate kung paano ako makakuha ng kopya ng research. Magaling anak, basta tungkol lang sa takdang aralin ang iyong hahanapin sa internet. At bawal ang computer games. Maasahan ko ba yan, anak? Opo, Nay. Diyan nagtatapos ang dialogo ng mag-inang Nanay Laura at Paulo. Tignan natin kung naintindihan ninyo ang dialogo. Sagutin natin ang ilang mga katanungan tungkol sa dialogo. Ano ang takdang aralin ni Paulo? Tama. Ito ay tungkol sa Region 5, wika, at mga kasuotan at magagandang lugar na nakikita dito na kadalasang dinarayo ng mga turista. Saan at paano niya nasagutan ang kanyang takdang aralin? Magaling! Ngayon ay mayroon akong ipapakitang larawan. Pagmasdan at suriin ang larawan. Ano ang tawag sa lugar na nasa larawan? Tama! Ito ay isang silid aklatan. Ano-ano ang mga nakikita dito? Magaling! Nakikita natin dito ang mga iba't ibang uri ng mga aklat. Sapat ba ang mga impormasyon na makukuha sa mga aklat sa isang silid aklatan? Bakit? Tama! May mga pagkakataong hindi sapat ang mga aklat sa isang silid aklatan. Kaya't kakailanganin natin ang internet. Ano ang internet? Magaling! Ang internet ay nagsisilbing malawak na mapagkukunan ng dagdag impormasyon at datos. Dahil sa teknolohiya, ay nagiging posible at mabilis ang pagsaliksik ng makabuluhang impormasyon mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Pag-aralan din natin ang mga tungkol sa web browser. Ano ang web browser? Web browser ay isang computer software na ginagamit upang maghanap at makapunta sa iba't ibang websites. May kakayahan din ang isang web browser na ipakita ang nilalaman ng isang website tulad ng teksto at larawan. Maaari itong i-play ang iba pang uri ng media tungkol tulad ng music, video, at animation. Naranasan na ba ninyong magsaliksik sa internet? Masaya ako dahil halos kayo lahat ay nakaranas ng magsaliksik gamit ang internet. Ito ang ilan sa mga web browser na maaaring gamitin. Internet Explorer. Libre itong web browser mula sa Microsoft Corporation. Inilabas ito noong 1995 at isa sa mga pinaka-popular na web browser ngayon. Pangalawa, Mozilla Firefox. Libre rin ang web browser na Firefox mula sa Mozilla. Isa ito sa mga pamantayan ng mga browser na ginagamit. Google Chrome. Ito ay isa pang libreng browser. Inilabas ito noong taong 2008 at patuloy na tinatangkilik bilang isa sa pinaka-popular na web browser ngayon. Sino sa inyo ang nakakakilala sa mga web browser na ito? Galing-galing! Lahat kayo ay nakakakilala na. Sino sa inyo ang gumagamit sa mga web browser na ito? Tama!
Pwede natin gamitin ang mga ito kung tayo ay nagsasaliksik sa ating aralin. Lalo na ngayong pandemya, bawal tayong lumabas ng bahay kaya sa internet nakasalalay ang ating mga aralin. Ngayon tapos na tayo sa pagkilala sa mga web browser na maaaring gamitin, atin namang kilalanin ang search engine. Ano ang search engine? Ang search engine ay isang software system na ginagamit sa paghahanap ng impormasyon sa internet. Ang ilan sa kilalang search engine ay ang, meron tayo dyan, Google, Yahoo, Alta, Vesta, Lycos. Ito yung mga popular at kadalasang ginagamit ng masa. At marami pang search engine na pwede nating gamitin kung magsaliksik gamit ang internet. Isang mahalagang kasanayan ang paggamit ng search engine. Ngayon, tapos na ang ating aralin, nakikilala na natin ang mga web browser at search engine. Laging tandaan na isang mahalagang kasanayan ang pangangalap ng impormasyon gamit ang web browser at search engine. Sa tulong ng computer internet, maaari tayong makapagsaliksik at mangalap ng makabuluhang impormasyon sa mabilis na paraan. Isang thumbs up nga mga bata kung naintindihan ang ating aralin. Laging tandaan na di lahat ng nababasang impormasyon sa internet ay totoo o tama. Kailangang matalino at mapanuri pa rin tayo sa mga impormasyong nakakalap ngayon. Ngayon ay ating sagutin ang maikling pagsusulit. Basahin ko ang mga katanungan. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo para sagutin ang mga ito. Sa mga nanonood sa ating FB Live, isulat ang inyong sagot sa ating comment box. Sa lahat naman ng nanonood sa kanilang telebisyon o nakikinig sa kanilang mga radyo, isulat ang inyong papel ang sagot. Panuto, piliin ang tamang sagot. Pagtambalin ang nasa hanay sa hanay ba. Isulat sa sagutang papel. Sa una, meron tayong Mozilla Firefox. Pangalawa, Google Chrome. Pangatlo, AOL. Pang-apat naman ay Yahoo. At ang panglima ay Internet Explorer. Tignan natin mga bata kung ilan ang nakuha ninyong tamang sagot. Atin nang sagutin ang mga tanong. Sa unang larawan, ang sagot ay letrang C. Sino sa inyo nakakuha? Okay. Sa ikalawang larawan naman, ang sagot ay letrang E. Tama ka. Tatlong larawan, ang sagot ay letrang D. Sa ikapat na larawan, ang sagot ay letrang A. At ang panglimang larawan, ang sagot ay B. Nakuha ba ninyong lahat ang tamang sagot? Napakahusay ninyo. Binabati ko kayo dahil sa pinakita ninyong galing sa ating aralin. Bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng 3 malalakas na palakpak dahil sa pinakita ninyong partisipasyon at pakikinig sa ating aralin. At para sa inyong takdang aralin, magsaliksik gamit ang web browser at search engine. Takdang aralin, mag-search sa internet ng mga pangunahing bahagi ng isang puno ng niyog at alamin din ang gamit o kahalagahan ng bawat bahagi nito. Meron pa ba kayong mga katanungan? Okay, so meron tayong mga katanungan galing kay Ashley. Saan tayo maaring bumisita upang makakalap ng sapat ng informasyon na gusto natin? Magandang katanungan yan, Ashley. Gaya ng ating napag-aralan, nagamit ang web browser upang maghanap at makapunta sa iba't ibang
websites. May kakayahan din ang isang web browser na ipakita ang nilalaman ng isang website tulad ng teksto at larawan. Kung wala na, dito nagtatapos ang ating aralin sa EPP, Information, Communication, Technology, and Entrepreneurship sa ika-4 na baitang. Isang leksyon na naman ang ating natutunan ngayong umaga. Naway maisabuhay ninyo ang ating mga napag-aralan. Patuloy na tumutok sa DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Hanggang sa muli nating pagkikita, ito ang inyong teacher broadcaster, Margie Sikita, na nag-iiwan sa inyo ng mga katagang ang kaalaman, kabuhayan, kinabukasan sa EPP matatagpuan. Paalam! Matapos ang Sinovac, heto naman ang bakunang AstraZeneca. Sa tulong ng dalawang dalubhasa mula sa Vaccine Expert Panel, kilatisin nating mabuti ang Oxford AstraZeneca vaccine. I'm Dr. Nina Gloriani and I chair the Vaccine Expert Panel of the Department of Science and Technology. Ito po yung body that evaluates and selects and recommends the vaccines that we will use here in the country. I'm Dr. Ron Jean Solante, an adult infectious disease specialist and also member of the Vaccine Expert Panel of the Department of Science and Technology. AstraZeneca na vaccine ay na-test sa mga 18 years and above. Hanggang mayroon silang actually counting 65 hanggang 70 years old. So 18 years above. So technically mga adults itong pwedeng bakunahan ng AstraZeneca. Doon sa pagsusuri sa mga eksperto, nakikita nila na pag binibigay yung bakuna between 9 to 12 weeks, mas maganda ang nagiging reaction ng katawan natin in terms of pagbuo ng antibody laban sa COVID-19 virus. Ayon sa mga eksperto, mula sa isang uri ng unggoy ang main component ng AstraZeneca vaccine. Paano nga ba na-develop ang bakunang ito? Oxford University, like many universities, then nag-uumpisa kasi mga research, no? So, ginamit nila yung chimpanzee na adenovirus, then in-offer nila sa AstraZeneca. Naging partnership ito. Of course, AstraZeneca is a big pharmaceutical company. So, sila yung may kapasidad para makapag-manufacture. So, kaya naging magandang academe and private partnership. So, ang basehan ng bakuna ay kung gagawa ka ng panangga ng panlaban sa spike, hindi makakapasok yung virus sa katawan. Pag itinurok sa ating katawan, yung sequence na yon ng spike ay magiging spike, ma-express siya as spike proteins at makikita ng ating immune system at lalabanan ito. Ang paglaban ay magpoproduce siya ng mga antibodies o yung mga tinatawag nating T-cells na magiging parang mga sundalo na lalaban dun sa virus pag na-expose tayo dito. So, ganun yung kaniyang how it works, yung AstraZeneca vaccine. Ang Oxford AstraZeneca ang pangalawang bakuna na nabigyan ng Emergency Use Authorization ng FDA sa bansa. Dahil na rin sa mataas na efficacy rate nito. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng efficacy? Protection against COVID disease or against asymptomatic infection. So pag nabakunahan ka ba, mapoprotektahan ka ba against the disease or against infection man lang? So protection ang efficacy. Unang-una, the efficacy or overall efficacy in the prevention of symptomatic COVID, no?
So nandun siya 70%. Yung efficacy in the prevention of COVID in more than 60 years old, between 70 to 80%. Now, in the prevention of COVID, severe COVID, and at the same time, prevent niya yung hospitalization, 100% siya. Nakikita natin doon sa phase 3 clinical trial, yung vaccine efficacy across age group, across ethnicity, race, and underlying conditions, yung efficacy niya is more than 90%. Hindi lamang ang biglaang pagtaas ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 ang ikinababahala ng publiko at kinakaharap ng hamon ng ating gobyerno. Dagdag din dito ang mga mutation o ang bagong variants ng COVID-19. Epektibo nga ba ang bakunang AstraZeneca laban dito? Banggitin natin itong mga bagong variant, no? Kasi ito yung nakikita natin na magiging threat, no, sa efficacy ng mga COVID vaccine. For AstraZeneca, based doon sa phase 3 clinical trial, they are 74% effective against the UK variant, no? But for the South African variant, no, doon sa study, nagiging 10% lang ang efficacy niya. Gusto ko lang klaruhin, no? Although that 10% efficacy is really low, pero doon sa actual na nabakunahan, ang nangyari, hindi nag-develop ng severe na infection ang nabakunahan. Ang totoo dito, maski mababa ang nakikitang efficacy, pero in actual response doon sa katawan ng mga nabakunahan, protektado pa rin sila against the severe COVID. Samantala, nilinaw ng Vaccine Expert Panel na ang mungkahi ng FDA na pansamantalang itigil ang paggamit ng AstraZeneca ay hindi nangangahulugang hindi na ito ligtas at epektibo. Well, muna, pag may serious adverse events, kahit anong bakuna, under the regulatory authorities, kailangan i-pause, itigil pansamantala para maimbestigahan ang pangyayari kung ito ay mai-ascribe ninyo sa bakuna or due to some other causes. Pangalawa, ang blood clot o yung tinatawag natin sa English, thromboembolic phenomenon, ay natural na nangyayari sa general population na mga may sakit po ng heart disease. May mga ibang bansa, mostly sa Europe, no? Kasi nung nakita nila na after nakatanggap ng bakuna ng AstraZeneca, medyo may mga ngilang kaso na nag-develop ng stroke, no? Because of the blood clot. Pero nung pagsusuri nila after several days, based doon sa data safety monitoring board nila, nakita nila na yung pag-develop ng mga blood clots sa mga nabakunahan was not directly caused by the vaccine. The benefits of the AstraZeneca vaccine far outweigh the risk of the vaccine. Huwag dapat tayong mabahala dahil sa kasalukuyan, walang naitatala na kaso ng blood clotting sa bansa. Patuloy din ang pagmamonitor ng DOH sa kalusugan ng mga Pilipinong nakatanggap na ng first dose ng AstraZeneca. Napatunayan ng Vaccine Expert Panel na ligtas at epektibo ang bakunang Oxford AstraZeneca laban sa COVID-19. Ligtas ang AstraZeneca dahil nakita na namin na ang napoproduce dito mga side effects ay yun lang normal na nakikita natin. Napatunayan na sa ilang mga clinical trials all over the world, so at least in 4 big countries, at yung safety profile niya ay natignan na namin pong mabuti. So magagamit natin siya at siya rin po ay hindi lang ligtas, siya po ay epektibo para makaprotect sa COVID-19. At this point, talagang I would highly encourage, no, our healthcare workers and all those vulnerable population na part of the priority population na pwedeng makatanggap ng bakuna to please have yourself vaccinated. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac,
DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at TARLAK Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon.
Magandang araw! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radio Pilipino Tarlac. Kumusta Pilipinas? Kumusta Tarlac Province? Magandang umaga sa inyong lahat. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Santa Ignacia, ako ang iyong guro sa Edukasyon Pangkatawan 4, Ginoong Peter Lloyd C. Granil, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang na makakasama nyo sa loob ng 25 minutong katuwaan at karunungan. Bago tayo mag-umpisa sa ating aralin mga bata, ay nais kong ihanda na ninyo ang inyong mga learners activity sheets, pati na rin ang inyong papel at pansulat. Handa na bang mga ito? Magaling! Siguraduhin din kayo ay nasa komportabling lugar at maayos at malinaw na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo mga bata? Nagmerienda na ba kayo? Mainam kung ganon nang makabahagi sa ating aralin ngayong araw. Alam kong handa na ang inyong mga isip at katawan upang matutunan ang ating aralin ngayong araw. Ang ating aralin ngayong araw ay may tungkol o sa paksang itik-itik, halina't sayawin. Pero bago tayo mag-umpisa mga bata, magbalik-aral muna tayo. Naaalala niyo pa ba ang ating aralin noong nakaraang Martes mga bata? Kung maaalala nyo, ay tinuro ko sa inyo ang pangunahing kaalaman sa katutubong sayaw na itik-itik. Ano nga ba ulit ang itik-itik? Ang itik-itik o ang sayaw na itik-itik ay isang sayaw na nagmula sa bayan o ang sayaw na itik-itik mga bata ay sayaw na nagmula sa bayan naman o nagmula sa Surigao del Sur. Ginagaya nito ang kilos ng itik. Ang sayaw na ito ay nabuo habang sumasayaw ang mga bisita sa isang binyagan na parang ginagaya ang kilos ng itik. Ang mananayaw na babae ay nakasuot ng patadyong at mayroong bandana sa ulo. Ang lalaki naman ay nakasuot ng kamisa de chino at puting pantalon. Maaring isayaw ang itik-itik sa saliw ng rondalya at ito ay may palakumpasang 3/4. Bago tayo dumako sa ating pagsasayaw mga bata, ay maglalaro muna tayo. Ang larong ito ay tatawagin nating fact or bluff. Ganito ang inyong gagawin. Ako ay magpapakita ng pangungusap at larawan sa iyong screen at tukuyin kung fact o bluff ang pangungusap. I-type nyo lang sa ating Facebook Live comment section ang fact kung ang pangungusap ay tama at bluff kung mali. Gaya ng dating mga bata, maaari kayong magpadala ng inyong mga kasagutan sa pamamagitan ng pagkomento sa comment section sa ating Facebook Live. Malinaw ba mga bata? Atin na umpisahan ang ating laro. Sa unang bilang, ang itik-itik ay katutubong sayaw. Ito ba ay fact o bluff? Ang tamang sagot ay fact. Pangalawa, ang sayaw na itik-itik ay nagmula sa Surigao del Sur. Ang tamang sagot ay fact. Pangatlong bilang, ang mga lalaki ay nakasuot ng Amerikana. Fact or bluff? Ang tamang sagot ay bluff. Pang-apat, idinaraos ang sayaw sa saliw ng rondalya. Ang tamang sagot ay fact. Sa panghuling bilang, ginagaya ang kilos ng itik sa sayaw na itik-itik. Ito ba ay fact or bluff? Ang tamang sagot ay fact. Sa mga sumubok mga bata naway tama ang iyong mga sagot. Sa mga hindi naman naka-perfect, okay lang yan. Tumutok lang sa ating talakayan dahil maya-maya pa lamang ay marami pa tayong gagawin. Sa puntong ito mga bata ay nais kong humanap kayo ng pwesto o lugar na maaari kayong makasayaw. Inuulit ko, humanap kayo ng pwesto o kaya lugar na maaari kayong makasayaw. Handa na ba kayo mga bata? Atin ulit balikan at basahin ang mga hakbang galaw sa sayaw na itik-itik. Una, step your left
and raise your left arm up in a flowing motion. Pangalawa, step to your right and raise your right arm up in a flowing motion. Pangatlo, repeat steps 1 and 2 7 times. 4. Step forward and bring your hands into your chest, bending your elbows and making sure to point your hands inward 7 times. 5. Step in a circle as you sway your arms to the right, then to the left. Raise your arm and step hop to the left. 7. Raise your arm and step hop to the right. 8. Repeat steps 6 and 7 5 times. 9. Sway to the right, then to the left, repeat 6 times. And 10. Repeat all steps in 3 times. Para muli nating makita, halina at tunghayan muli natin at sabayan ang mga hakbang galaw sa sayaw na itik-itik. Narito ang video, panoorin nating lahat. In step 1, step 2, step 3, step 4, step 5, Upang mas mahigit na maunawaan at masabayan ang sayaw na itik-itik mga bata, isa-isahin ulit natin ang mga hakbang galaw sa paa at kamay. Panoorin natin ulit ang inihanda kong video.
Inyo nang napanood at nakasabay kayo sa sayaw na itik-itik. Nakasabay ba kayo mga bata? Magaling! Sa puntong ito ay sabay-sabay ulit nating sasayawin ang sayaw na itik-itik sa huling pagkakataon. Humanda na? Eto na at sumayaw na tayong lahat. Magaling grade 4 learners dahil inyong ipinamalas ang inyong galing sa pagsasayaw. Tandaan natin mga bata na ang tamang pagsasayaw sa mga hakbang galaw ay makatutulong sa pagpapahalaga sa kultura ng mga tao sa bayan o rehiyon na pinagmulan ng sayaw. Sa puntong ito mga bata ay nais kong hawakan ninyo ang inyong mga learners activity sheets sa PE. At ito ay sabay-sabay nating sasagutin. Ating sasagutin ang mga tanong sa gawain 1 at gawain 2. Simple lamang ang iyong gagawin. Narito ang panuto. Isulat ang titik na T kung ang pangungusap ay totoo at titik na HT kung ito ay hindi totoo. Ulitin ko, isulat ang titik na T kung ang pangungusap ay totoo at HT kung hindi totoo. Sa unang bilang, ang sayaw na itik-itik ay may kumpas na 3/4. Ang sayaw na itik-itik ay may kumpas na 3/4. T or HT. Pangalawang bilang, ang mga mananayaw ay pawang nakapaalamang. Ulitin ko, ang mga mananayaw ay pawang nakapaalamang. T or HT. Pangatlo, ang mga mananayaw ng itik-itik ay nakasuot ng Maria Clara. Ang mananayaw ng itik-itik ay nakasuot ng Maria Clara. Pang-apat, itinuturing na katutubong sayaw ang itik-itik.
Itinuturing na katutubong sayaw ang itik-itik. T or HT. Panglima, ang katutubong sayaw na itik-itik ay nagmula sa Surigao del Sur. Ang sayaw o katutubong sayaw na itik-itik ay nagmula sa Surigao del Sur. T or HT. Atin nang tignan mga bata kung tama ang iyong mga isinagot. Ang tamang sagot sa unang bilang ay T. Sa pangalawa, T. Pangatlo, HT. Pang-apat, T. At panglima ay T. Dumako naman tayo sa inyong panghuling gawain mga bata. Para sa panuto, basahin ang bawat pangungusap at punan ng tamang salita ang bawat patlang mula sa loob ng kahon. Ulitin ko, basahin ang bawat pangungusap at punan ng tamang salita ang bawat patlang mula sa loob ng kahon. Narito ang mga pagpipilian sa loob ng kahon. Rondalya, patadyong, sayaw, itik, Surigao del Norte, at Surigao del Sur. Para sa unang bilang, ang blank ay isang paraan ng paggalaw na gumagamit ng katawan bilang isang instrumento ng pagpapahayag at komunikasyon. Ulitin ko, ang blank ay isang paraan ng paggalaw na gumagamit ng katawan bilang isang instrumento ng pagpapahayag at komunikasyon. Pangalawa, ang sayaw na itik-itik ay nilikha sa pamamagitan ng paggaya sa mga galaw ng isang blank. Ang sayaw na itik-itik ay nilikha sa pamamagitan ng paggaya sa mga galaw ng isang blank. Pangatlo, ang sayaw na ito ay nagmula sa lalawigan ng blank. Ang sayaw na ito ay nagmula sa lalawigan ng blank. Pang-apat, ang kasuotan ng mananayaw na babae ay blank. Ang kasuotan ng mananayaw na babae ay blank. At panghuli, ang itik-itik ay maaring isayaw sa saliw ng blank. Ang itik-itik ay maaring isayaw sa saliw ng blank. Atin nang alamin kung tama ang iyong mga sagot, mga bata. Ang tamang sagot sa unang bilang ay sayaw. Sa pangalawa, itik. Sa pangatlo, Surigao del Sur. Pang-apat, patadyong. At panglima, rondalya. Mahusay grade 4 sa lahat ng mga sumubok at nagisagot. Nawa ay tama ang iyong mga sagot. Lagi nating tandaan mga bata na napakaraming may dudulot ng pagsasayaw sa kalusugan, gaya ng cardiovascular endurance, pagpapabuti ng stamina, at syempre ang pagpapanatili ng tamang timbang at nakatutulong din ang pagsasayaw sa pagkakaroon ng magandang postura. Dahil sa pagsasayaw ay nahahasa ang ating angking talento. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa PE Grade 4. Abangan nyo pa ang mga sumusunod na episodes sa Health. Kung kayo ay may mga karagdagang katanungan mga bata, maaari kayong magpadala ng inyong mga mensahe sa pamamagitan ng ating Facebook page sa ating o kaya mag-comment kayo sa ating Facebook live broadcast at ang inyong mga tanong mga bata ay sisikapin naming sagutin sa abot ng aming makakaya. I-like at i-share nyo rin lagi ang ating Facebook page na RTV Tarlac Channel 26. That's all for today. I am your teacher broadcaster of Santa Ynez West Elementary School from Santa Ignacia South District, Sir Peter Lloyd C. Granil, saying, exercise to be strong and your life prolong. See you next time! Ako po si Alfonso Ver. Ako po ang ambassador dito sa Philippine Embassy sa Bahrain. Si Ambassador Ver ang unang Filipino ambassador at diplomat na nabakunahan ng COVID-19 vaccine. Ito'y maliit na
kaharian, katabi ng Saudi Arabia dito sa Middle East, sa gitna sila. Bigyan po natin ng chance sa ating sarili na magpapakuna at marami na naman pong bakuna. Noong pa, mga sakit at nakita naman na naging effective ito. Noong nakarang taon, isa si Ambassador Ver sa nangamba sa kanyang kaligtasan dahil sa pandemya. Bukod sa may edad na, may mga underlying conditions din si Ambassador Ver. Noong April, inubo, sipon, lagnat, baradong ilong, lahat na. No? Mahirap. Diretso kagad ako sa emergency dito. Buti naman at na-discount kagad na bronchitis ang naging, diagnosis. Pero simula nun, nag-ingat na rin ako dahil sa edad ko rin at meron na akong diabetes at hypertension. Kaya bilang pamasko sa sarili, nagpalista si Ambassador Ver para sumali sa vaccination program sa Bahrain. Online lamang ang pagpapalista para makaiwas sa pila sa registration at contact ng mga tao. So, nung nagkaroon ng oportunidad na magkaroon ng bakuna dito, syempre inabangan ko na yan. Nung Agosto, actually, meron ng mga nagsimulang vaccine trials dito. Bago magpabakuna, maraming mga bagay ang kinonsidera ni Ambassador Ver. So binalansi ko rin yan sa mga pangangailangan natin at yung pangailangan namin dito na kailangan makaharap kami sa mga tao, kailangan hindi maputol ang aming serbisyo na napakahalaga sa mga kababayan natin dito. There are around 46,000. Magbabagong taon, nagpabakuna si Ambassador Ver. Yung first shot ko, nakasuot pa ako ng t-shirt ng Pilipinas para mapakita natin na inisip ko na noon na makita nila na kung may kumpiyansa tayo sa mga programa nila. Ano naman kaya ang ginawang paghahanda ni Ambassador Ver? Nagpa-condition din ako, syempre binabantayan ko rin. Hindi lang in preparation for the vaccination, pero pagkasama na rin sa overall na paghahanda natin na protection against COVID, diba? Sabi nila mag-exercise, get enough sleep, uminom ng vitamins. Tulad ng iba, may naging agam-agam din noon si Ambassador Ver. Pero siya rin mismo ang nagpapatunay na mali ang kanilang pagdududa. Nung tinurukan naman ako, syempre may agam-agam din, pero pagkaturok, hindi ka muna alis Pagka-injection sa'yo, obserbahan ka muna. Ako nangalay ng konti dahil dun sa injection. Sabi naman dun sa maghintay kami ng 30 minutes kung may allergic reaction. Wala naman akong allergic reaction, pati mga kasamay kong nag-aabang. Tapos kung may sumakit daw the following day o mangalay o sumikip, inom lang daw ng Panadol. Aminado ang ambassador, mahigpit niya pa rin minomonitor ang kondisyon matapos ang pagpapabakuna. Araw-araw din, binabantay. Wala naman. Wala akong naramdaman. May magkasama ako dito, wala rin. Yun lang. Konting pain at siguro na nagulat dahil hindi na rin tayo sanay ma-injection. May payo rin si Ambassador Ver sa mga may comorbidities tulad niya. You're more vulnerable to getting the virus and getting mas malaking epekto sa iyong mga internal organs. Dahil kunyari may diabetes ka, humina na nga yung kidney, yung liver. So, pag tinamaan ka pa ng COVID, mas vulnerable ka ng mahawa, mas malupa pa yung mga epekto sa katawan mo. So, talagang nirekomenda nila na magpa-vaccinate ka to give you protection na hindi ka mahawa and to prevent yung long-term effects sa'yo. Makakatulong ang vaccine para palakasin ka at protektahan ka. Sa Bahrain, umabot na sa 2,000 ang bilang ng mga kababayan natin na kumpleto na sa bakuna laban sa COVID-19. Bukod dito, 3,000 OFWs pa ang nakapagparehistro para sa pagpapabakuna. So pagkatapos nun, parang nakahinga rin ako malalim na kahit paano, meron na akong proteksyon. Pero paalala lang po, hindi sa 2 shots ng COVID-19 vaccine natatapos ang lahat. May papel pa rin tayo para manatiling ligtas. Huwag tayo mag-overconfident kahit nabakunahan tayo. So magpaswab pa rin tayo, sundin pa rin natin mga protocols na kailangan. Hindi ito paraan para sabihin natin na hindi ka na magkakasakit. Lumakas ka pero may protection ka. Pero sabi nga nila, baka meron ka ring dinadala, baka maging carrier ka. Although hindi ka na-apektuhan, baka ma-apektuhan ng iba. Panawagan ni Ambassador Ver sa mga Pilipino. Mas manalig po tayo doon sa
Mas nakakarami na nagsasabi na ito ay safe, ito ay effective, ito ay makakatulong talaga hindi lang sa inyo at para sa inyong pamilya na rin at hopefully sa ating buong bayan. Better to be safe and do all the protocols that we have na kahit na makunahan. Saludo kami sa inyo, Ambassador Ver, at sa mga Pilipino na nakikiisa sa vaccination program laban sa COVID-19. Ang dami kasing impormasyon eh. Kung minsan, kung ano-ano nakikita, lalo na sa social media, sa internet, naunahan tuloy tayo ng takot eh. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslob, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark!
Noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslob, Cebu. Alam nyo na, yan ang whale shark! Noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslob, Cebu. Alam nyo na, yan ang whale shark! This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat Morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. We are also seen live via Converged Cable TV Channel 100. Welcome to another journey of learning. Today is another challenging day, June 22, 2021. And our time check is 10:30 in the morning. This is teacher Marjorie Joy Romero Sigua giving you this remote live broadcast all the way from the municipality of Concepcion. And it is my pleasure to be with you in this exciting learning adventure in English 5. Get ready as we venture into the way of learning, even at the comfort of your homes. Our lesson for today is about writing a feature article, focusing on reading an example of a feature article. Today, we will work on different activities together so that at the end of today's broadcast, you will be able to define a feature article, identify the different elements of a feature article, and write a feature article. As we go on, make sure that you are in a comfortable place so that you can focus on your activities and listen attentively. Now, get your activity sheets, ball pen, and paper to take down the most important part of our lesson. Now, let's see if you still remember what you have learned from Ma'am Rowena Madriaga in the last episode. The instruction is, identify
the signal words used in stating problems and solutions in this paragraph. Listen attentively, kids, as I read it. Air pollution has been a problem in our country for many years. One reason for this comes from vehicles that emit unhealthy smokes. Therefore, vehicle owners should regularly check their cars to avoid emission of harmful smoke into the air. Now, children, give me one signal word you found in the paragraph. Very good. A problem. Another signal word from the text. Yes, one reason. What else, kids? Excellent. Therefore is a signal word too. Are there still signal words in the paragraph, kids? Great, because there are no any other more signal words used from the text aside from the answers you have given. You are now ready for our new lesson. Now, let's take a look at this picture, kids. Do you have like this at home? For those in the Facebook live stream, kindly type a smiley in the comment section if you have those at home. Let me see. Oh, I am happy to see smileys in the comment section. So what are those pictures, children? You are correct. They are newspapers. Do you read newspapers, grade 5 learners? That's nice. And for those who have not yet read a newspaper, try to find one and go through the pages for interesting articles. Now here is an article from a newspaper. I hope you have read already all the selections given in the last, as you were instructed before our schedule for today. Okay, children, let's read it together. Life and Legacy of Jose Rizal by Marjorie Joy R. Sigua. A genius, a responsible son, a scientist, author, and artist, freedom fighter, a hero. He is Dr. Jose P. Rizal. Rizal was born on June 19, 1861 in Calamba, Laguna, to Francisco Mercado and Chodora Alonso. At the early age of 3, the leader had already learned the English alphabet. And by the age of 5, Jose could already read and write. He studied in Ateneo and University of Santo Tomas, where he specialized ophthalmology. Apart from being known as an expert in the field of medicine, a poet, and an essayist, Rizal exhibited other amazing talents. Rizal was very vocal against the Spanish government, but in a peaceful and progressive manner. For him, the pen was mightier than the sword. Jose Rizal used his skill in writing to move a whole country to free itself. His selflessness and courage made him a hero. Before his execution, Rizal bid farewell to his motherland through one of his final letters entitled Mi Ultimo Adios, or My Last Farewell. He was executed in the morning of December 30, 1896 in Bagumbayan. Dr. Jose Rizal may not have lived long enough to see and experience the freedom he fought for, but his legacies will live forever. Did you like the article? And did you listen attentively? Let's see. So what is the article about? Yes, it is about Jose Rizal. Did you find facts about Jose Rizal in the article?
Oh yes, there are lots of details that are informational. What do you think is an article written to inform which is based from facts? We call it feature article. What is a feature article? A feature article is a piece of writing which is non-fiction. Non-fiction refers to writings which is based on true events. Another meaning of a feature article is it is an essay based on facts. And lastly, it is written to inform but entertaining. There you have the meaning of a feature article, kids. So aside from learning facts in reading, a feature article, it provides enjoyment as well. Now let's find out the different kinds of feature article. One kind of a feature article is personality profile. What is a personality profile? This article reveals the personal lifestyle and character of an individual. Again, it's about personality, lifestyle, and character of a person. So how do we know that an article, another kind of a feature article is human interest story. So how do we know that an article is human interest story? This article discusses issues about human experience. In other words, it talks about experiences of people. And the last kind of a feature article is historical feature. How do we know that a feature article is historical? This is the answer, children. This article gives emphasis to important dates and issues. So there are the three kinds of feature articles. So let's identify them again. We have the personality profile, human interest story, and historical feature. Now, what kind of a feature article is Life and Legacy of Jose Rizal, which we have read a while ago? Fantastic, children! That is a historical feature because it gives emphasis to important dates and issues. Let's dig more bits of information with our topics. To help us organize our thoughts and write in proper order a feature article, we need to study the basic elements of a feature article. What is the title of the feature article that we have read a while ago? Yes, you are correct, kids. The title is Life and Legacy of Jose Rizal. And one basic element of a feature article is the title. What is a title? This part gives more information about the topic. This is also known as the headline or the head of an article. Children, what is a title also called? That's great. It is also known as the headline. Who is the author of the feature article? Yes, it was written by Marjorie Joy R. Sigua. So what element of a feature article that refers to the author's name? It is the byline. What is a byline? It is the part where we can see the author's name and his or her affiliation. This is written below the title of the article. Now, what element is by Marjorie Joy R. Sigua in the article? Very good. It is the byline. Going back to the feature article, what part of it caught your attention and made you read the entire article? Yes, it is the first
paragraph. Here is the first paragraph from the article. What element of a feature article that catches readers' attention? We call it the introduction. What does introduction mean? This part catches the reader's attention to ensure that the reader will read the entire article. The introduction is the first paragraph that attracts the reader's attention and gives the background information about the topic. Again, that is the introduction, the first paragraph. So now, what element is this paragraph from the article? You are doing great, kids. It is an introduction. What are the paragraphs in the article that you found necessary information? Yes, paragraphs 2, 3, 4, 5, 6, and 7 provide the needed information about the article. What element of a feature article is this? Yes, it is the body or knob head. What is a body or knob head? It is the part where readers acquire the necessary information about the article they want to read. It is the paragraph or paragraphs where details about the title is presented. So paragraphs 2 until 7 in the given sample feature article is what element? You are doing great. You are correct. It is the knobhead or body. What paragraph in the feature article presented that gave a summary? You are correct. The last paragraph gave a summary of the article. And how do we call this element of a feature article? It is the conclusion. Any idea, children, when you hear the word conclusion? Yes, it refers to an ending. So, this part summarizes your article. It drives home the theme and that the reader will remember. What does this mean? This paragraph serves as a summary of the main idea. It leaves the reader something to think about. So what element is the last paragraph found in the feature article? Excellent, kids, it is the conclusion. Were you able to jot down the 5 elements of a feature article? Very good, children. Now, enumerate them, please. The basic elements of a feature article are title or headline, byline, introduction, body or knobhead, and conclusion. You did awesome, children. You are now ready to do your first activity. The direction is read and analyze the article. Answer the questions that follow and circle the correct letter. Listen attentively now, children. Paper dolls, paper airplane, paper boat, paper fan, paper hat. I used to play with them when I was young. When mother sent me to school, I learned the other uses of paper. I found out that this piece of paper will also bring me to places where I can have more experiences and gain more knowledge. But where does it come from? What is it made of? I asked my teacher during our science class. Then she explained that it is from the bark of trees and that it will take years to have full-grown trees to be cut down and be made into pieces of paper. It was last year when all of us in the school had our share to recycle pieces of paper. Yes, charcoal paper. We made our pasture paper into an income-generating and energy-saving charcoal paper instead of spoiling them. According to some users, charcoal papers are affordable and more convenient to use compared
to the real charcoal. So pass your paper. Yes, we will. Did you enjoy reading the story, children? I hope you did. Now let's go through the questions. For your activity 1, I will give you 2 minutes to answer. You may start answering now. Okay, time to check your work. Let's start with number 1. What is the headline of the article? A. Charcoal paper, new potential fuel. B. Paper, a potential fuel. C. New potential fuel. Your answer is? Very good. It's letter A. Charcoal paper, new potential fuel is the headline and can also be called the title. Number 2. Who is the author of the article? A. Marie D. de la Cruz. B. Marie Samantha D. Cruz. Letter C. Samantha D. G. Cruz. What is your answer, children? That's great. Letter B is the correct answer, and the author also refers to the byline. Number 3. Paragraphs 2 and 3 are what element of a feature article? A. Headline. B. Conclusion. C. Body or knobhead. The answer is very good. It's letter C. Paragraphs 2 and 3 are the body or knobhead because they provide necessary information about the article. Number 4. What paragraph in the article refers to the introduction? A. Paragraph 4. B. Paragraph 1. C. Paragraphs 2 and 3. What is the correct answer? Excellent, children. Letter B is the correct answer. Paragraph 1 is the introduction because it catches the attention of the readers. How was your score, children? If you scored 4 to 5, you are mastering our lesson. But if you got 3 and below, it's okay. You can still make it up in the next activity. Are you still with me, children? All right, let's move on to our second activity. Here is the instructions. Fill in each blank with the correct answer. Choose your answer below. The choices are given inside the box. For your activity 2, I will give you 3 minutes to answer. You may start answering now. Okay, children, time to check your work. Let's start and see who will get a perfect score. For numbers 2, 3, and 4, they can be in any order. A feature article, number 1, is a non-fiction. It is an essay based on facts. It can come in the form of, number 2, human interest story. Number 3, personality profile. Number 4, historical feature. Number 5, a feature article is soft news. And number 6, less restricted. The basic elements of a feature article are title, byline, introduction, body, or knobhead, and conclusion. Title, number 7, is also known as the headline or the head of the article. Number 8, byline shows the author's name and sometimes his or her affiliation. Number 9, introduction catches the reader's attention to ensure that the reader will read the entire article. And number 10, summary encapsulate your article. Did you get a perfect score? Great job! Keep it up, children. And for those who did not get it perfectly, the next activity might be your chance. Good luck, kids!
For your activity number 3, children, here is the direction. Identify the following elements of a feature article. Choose your answers from the box and write it on the blank. Number 1. This part catches the reader's attention to ensure that the reader will read the entire article. What is the correct element? Very good. Introduction. Number 2. This part summarizes your article. It drives home the theme and that the reader will remember. What's your answer, children? Very good. It's conclusion. And number 3, this part gives more information about the topic. This is also known as the headline or the head of the article. Your answer is excellent. It's title. Number 4. This is the part where readers acquire the necessary information about the article they want to read. What is your answer? Very good. Body. And number 5, it is the part where we can see the author's name and his or her affiliation. This is written below the title of the article. And your answer is, that's great, byline. Did you get a perfect score this time? Wow, amazing. You are on the right track, my dear grade 5 learners. I am happy that you did a good job in answering the activities. For your post-listening or viewing activities, which will serve as your assignment, you may ask your guardian or parent's assistant in answering. You can also ask your grade 5 teacher for help. Before we call it a day, let's have a quick recap. Today, we have studied what a feature article is. You have also learned about the different kinds of a feature article, which are personality profile, human interest, and historical feature. And we also discussed the basic elements, which are title, byline, introduction, body or knobhead, and conclusion. There you have it, grade 5 learners. I hope you learned a lot today. Once again, you are tuned in at Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. This has been your teacher broadcaster in English 5, Ma'am Marjorie Joy Romero Sigua of Concepcion North Central Elementary School saying, stay safe and may the good Lord bless you all. Bye! Isang mapagpalang umaga sa ating magigiliw na mga estudyante ng ikalimang baitang. Ngayon ay Huwebes, ika-24 ng Hunyo taong kasalukuyan. Naririto na naman tayo nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Channel 26
at DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ikalimang baitang, Ginoong Francis C. Evaristo, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin ngayong ika-6 na linggo. Halina't sabay-sabay nating alamin at matuto sa ating nakaraan. Sa kasalukuyan, minamahal kong mga mag-aaral, nag-broadcast ako sa iyo ng live mula sa aking sariling tahanan sa Concepcion, Tarlac dahil kailangan nating protektahan ang ating sarili at maging ligtas laban sa COVID-19. Kaya manatili tayong lahat sa bahay at maging ligtas sa lahat ng oras. Bago pa man tayo magsimula, ay narito ang ilan sa mga paalala. Una, siguraduhin nasa komportableng lugar kayo sa kasalukuyan at malinaw na naririnig ang ating talakayan. Ikalawa, mas maigi na tapos na kayong kumain dahil magiging alerto at madali ninyong maintindihan ang ating leksyon kung may laman ng inyong mga tiyan. At ikatlo, ihanda ang inyong mga isipan at kailanganing gamit para sa talakayan natin sa araw na ito, gaya ng sagutang papel, ballpen, at ang inyong learning activity sheet sa Araling Panlipunan. Sa ito ng aking pag-broadcast na ito, pag-uusapan natin muli ang partisipasyon ng iba't ibang rehiyon at sektor, katutubo at kababaihan sa pakikibaka ng bayan. Si Gregoria de Jesus at Lucia de Villavicencio. Sa module na ito, inaasahang nakikilala ang mga kababaihang may partisipasyon sa pakikibaka ng bayan. Nasasabi ang mga ginawang partisipasyon ng mga katutubo at kababaihan sa pakikibaka ng bayan. Napahahalagahan ang ginampanang papel ng mga kababaihan noon at ngayon sa ating lipunan. Mas maunawaan pa natin ang mga konsepto na ito habang nagpapatuloy kami sa aming pag-broadcast, kaya manatiling nakatutok at makinig ng mabuti. Sa sandaling ito, atin nang suriin ang mga katanungan na nasa inyong mga activity sheets. Mangyaring kunin ang inyong panulat at sagutang papel. Isang paalala lamang, pagkatapos ng ating mga aktibidad, maging matapat sa pag-check sa inyong mga kasagutan. Nakakasunod ba? Bago pa man tayo magsimula sa ating paksang tatalakayin, ay balikan muna natin ang ating napag-aralan noong nakaraang Martes. Ang partisipasyon ng iba't ibang rehiyon at sektor, katutubo at kababaihan sa pakikibaka ng bayan. Si Gregoria de Jesus at Gliceria de Marelia de Villavicencio. Natatandaan pa ba ninyo ang ating napag-aralan? Ating balikan ang talambuhay ni Gregoria de Jesus. Si Gregoria de Jesus ay sinilang sa Caloocan. Panganay siya sa magkakapatid at masasabing naging maayos naman ang kanilang buhay. Katatatag lamang ng katipunan nang makilala niya si Andres Bonifacio. 18 taong gulang lamang siya, samantalang 30 taong gulang naman si Bonifacio na isang balo. Bago may ikasal ng dalawa, sumapi na sa katipunan si Gregoria de Jesus. Sa isang pagpupulong ng mga katipunero, nabuo ang isang sektor na pambabae sa samahan. Si Josefa Rizal, kapatid ni Jose Rizal, ay nahalal na pangulo at siyang inihalal ng pangalawang pangulo. Mahirap ang naging kalagayan ni Oriang, kanyang palayaw. Siya ang tagapagtago ng mga lihim na dokumento ng samahan. Tuwing matutugunan niya ang pagdating ng mga Espanyol sa kanilang tahanan, sumasakay siya sa isang karetela. Madalas na inaabot siya ng gutom at hating gabi na kung umuwi. Susunod,
ating balikan ang talambuhay ni Gliceria Marelia de Villavicencio. Sino nga ba si Gliceria Marelia de Villavicencio? Bagaman marami ang kumampi sa mga dayuhan, may mga miyembro rin ng mga mamamayang angkan ang matapat na sumuporta sa layunin ng revolusyon. Isa sa kanila si Gliceria Marelia de Villavicencio ng Taal, Batangas. Maaga siyang nagpakasal kay Gilalio Villavicencio sa gulang na 19. Dahil parehong nagmula sa mayamang angkan at mahusay na pagnenegosyo, mas napalago nila ang kanilang mga ari-arian. Nang mapatay noong 1872 ang mga paring Gomburza, nagsimula na si Gliceria at ang kanyang asawa sa pagiging aktibo sa propaganda. Nang si Rizal ay nasa Hong Kong, nakipagkita sa kanya si Eulalio at nagbigay ng 18,000 piso. 8,000 piso. Nang bumalik, may dala na ito mga kopya ni Tanghire, el filibusterismo ni Rizal. Sinuportahan din ng asawang revolusyon taong 1896. Ipinagamit nila ang kanilang mga kamalig para sa pag-meeting at pagpaplano ng mga katipunero. Ito ang naging dahilan ng pag-aaresto at pagkakulong ng kanyang asawa. Bagaman, pinakawalan nito, iyon ang naging simula ng paghina niya at naging bunga ng kanyang kamatayan. Ipinagpatuloy ni Gliceria ang pakikipaglaban nang gamitin ng mga Espanyol ang kanilang tahanan. Sinikap niyang maging mabuting espiya. Noong 1878, ipinahiram niya ang kanyang barko kay Aguinaldo. Hindi siya tumigil sa mga revolusyonaryo kahit sa panahon ng Amerikano. Inakupahan ng mga Amerikano ang Batangas, nahuli siya ng mga ito nang makuha ng kalaban ang liham na ipinadala niya sa general ng Persang Revolusyon na si General Mariano Trias. Ako ay nagagalak at natatandaan pa ninyo ang ating napag-aralan noong nakaraang Martes. Tayo nang dumako sa ating aralin ngayong araw, atin muling tatalakayin ang talambuhay pa ng iba pang mga babaeng bayani ng ating bansa. Handa ka na bang makinig? Ang talambuhay ni Patrocinio Gamboa. Tubong Iloilo si Patrocinio Gamboa. Bagaman nagmula rin siya sa isang mayamang angkan ng mga ilustrado, kabilang siya sa mga naghahangad ng kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya. Mahilig siyang magbasa ng mga komposisyon ni Rizal at Lopez Haina. Hindi nagtagal, sumapi na rin siya sa mga nagre-revolusyonaryo sa kanilang lalawigan. Hindi siya kaagad pinagdudahan ng mga Espanyol dahil siya ay babae. Nakatulong siya sa paniniktik at sa pag-iipon ng pondo para sa revolusyon. Naging aktibo rin siya bilang miyembro ng Red Cross. Ang pinakatatanging bahagi ng kanyang pagiging kasapi ng Persang Revolusyon ay nang matagumpay niyang nalampasan ang bantay ng kalaban sa Santa Barbara, Iloilo. Bahagi na ng pagdiriwang ng anibersaryo ng pamahalaang revolusyonaryo ang pagladlad ng Watawat. May watawat na nakahanda na para sa mga taga-Haro, Iloilo. Ngunit ang problema nila ay kung paano ito madadala sa kampo ni General Delgado, Santa Barbara. Dadaanan nila ang mga bantay na kawal ng mga Espanyol na mahigpit
na nahahalughog ng mga gamit ng mga nagdaraan. Pinapatay nila kaagad ang sino mang kanilang mapaghihinalaan. Mahusay na nakaisip ng paraan si Patrocinio. Itinago niya ang regalong espada ni Aguinaldo kay General Delgado sa ilalim ng mga pinag-iikan ng palay, samantalang ang bandila naman ay kanyang itinali sa kanyang baywang. At sa kanya isinuot ang kanyang damit, kasama niya ang isang katipunero na siya namang nagpanggap na kanyang asawa. Nang dumaraan sila sa tapat ng mga bantay, ay umaarte ang dalawa na nag-aaway. Natatawang pinalampas sila ng mga bantay. Ang bandila ay nakarating sa oras ng programa. Nakakasunod ba mga bata? Susunod, ating tatalakayin ang talambuhay at kung paano nakipaglaban si Melchor Aquino. Kilala si Melchor Aquino sa bansag na ina ng katipunan. Sa edad na 84, hindi siya nagatubiling magbigay ng tulong sa mga nasugatang katipunero sa tuwing napapasabak ang mga ito sa labanan. Dahil mayroon siyang palayan, naging mainam na kanlungan ng mga revolusyonaryo ang kanyang lugar. Hindi rin siya naging maramot na magbigay ng palay o kalakal niya sa kanyang tindahan. Dito madalas niyang makausap si Andres. Siya ay hinuli at kinulong dahil sa kanyang pagtulong sa mga katipunero. Siya ay pinatapon sa Guam kung saan tinanggap siya ng mag-asawang Pilipino. Pinili niyang magtrabaho sa kanila kaysa tumanggap ng libreng tulong. Nakabalik siya sa Pilipinas noong 1903 nang ang mga Amerikano ay nasa bansa na. At namatay siya sa piling ng kanyang mga anak sa edad na 107. Susunod, ang talambuhay ni Teresa Magbanwa. Sino nga ba si Teresa Magbanwa? Nagmula sa mayamang angkan si Teresa Magbanwa. Tubong Putotan, Iloilo. Siya at pinag-aral siya sa mahusay na paaralan. Nagtapos siya ng pagkaguro at sandaling nakapagturo. Nang siya ay mag-asawa, ginugol niya ang panahon sa pag-aasikaso sa kanyang asyenda. Nahasa pa siya ng lalo ang kanyang galing sa pangangabayo. Nang sumiklab ang revolusyon, sumanib siya sa kabila ng pagputol ng kanyang asawa. Naunang sumapi sa katipunan ang kanyang dalawang kapatid. Ang kanyang dalawang kapatid na lalaki na pawang may mataas na katungkulan sa katipunan. Pinamunuan niya ang isang pangkat ng mga kalalakihan. Tumulong siya sa pakikipaglaban. Nakilala siya sa kanyang husay sa pamumuno at tinawag na Nay Isay. Maraming labanan ang kanilang naipanalo. Sa kabila ng gutom at kakulangan sa armas, unti-unting naagaw nila ang mga bayan ng Panay hanggang masakop ng mga pwersang revolusyonaryo ang buong isla. Ipinagpatuloy niya ang pakikipaglaban sa panahon ng mga Amerikano. Ang kanyang kapatid na si General Pascual ay isa rin sa nagtanggol sa Haro. Aktibo rin sa pakikipaglaban ang kanyang kapatid na si Elias. Nang bumagsak ang Santa Barbara, Iloilo, sa mga kamay ng mga Amerikano, naging gerilya sila. Napatay ang kanyang kapatid na si Elias sa isang labanan. Samantalang, patraidor namang pinatay si Pascual.
nagluksa siya sa pagkamatay ng kanyang mga kapatid. Nang magsimulang magsigsuko ang mga general, nilansag niya ang kanyang pangkat sa halip na sumuko. Lumipat siya sa bayan ng kanyang asawa at namuhay ng tahimik. Itinigil niya ang pakikipaglaban nang makita niyang walang mangyayari sa pagputol nila sa pananakop ng mga Amerikano. Nagbalik siya sa kanyang asawa nang sumiklabang digmaan. Ipinagbili niya ang kanilang mga ari-arian sapagkat patay na ang kanyang asawa at wala naman silang naging anak. Nakitira na lamang siya sa kanyang kapatid sa Mindanao. Namatay siya noong 1947. At yan ang mga bayaning babae na nakipaglaban noong unang panahon. Ayan, sa susunod na aralin, atin naman tatalakayin ang kahalagahan ng pakikilahok ng iba't ibang rehiyon at sektor ng mga katutubo. Sa pagkakataong ito, tingnan nga natin kung may naalala kayo sa ating mga aralin. Ating titignan kung may naalala kayo sa talambuhay ng ating mga bayaning babaeng nakipaglaban sa mga mananakop. Okay, handa na ba kayo? Ihanda muli ang inyong learning activity sheets, ballpen, at papel. Ang ating panuto sa gawain A, tama o mali. Isulat sa iyong kwaderno ang T kung tama ang ipinapahayag ng pangungusap at M kung mali. Sa unang bilang, si Melchora Aquino ang tinaguriang ina ng katipunan. Isulat lamang ang T kung tama at M naman kung mali. Nahulaan mo na ba ang sagot? Kung ang iyong sagot ay T, tama, si Melchora Aquino ay tinaguriang ina ng katipunan. Sa ikalawang bilang, si Patrocinio Gamboa ang dahilan kung papaano nakarating ang watawat kay General Delgado sa Santa Barbara. Tama o mali? At ang tamang sagot ay tama.